Sige, buksan nyo lang ventilador. Teka lang, ha? Mamaya na natin yung siya. Yung kwarto nyo muna. Please, naiwan lang natin para hindi sila makakakas. Doon tayo sa dulo. Dead muna tayo. Doon sa taas. Kahit isa lang muna. Ito lang. Diyan ka lang mahal. Okay na. Stay mo na lang ako dyan. Masyado mataas to. Pag lampas pa tayong video. Saglit lang. Ngayon, isarado mo siya para hindi lumabas yung uso. Dito muna tayo. Okay ng ilaw. Next tayo. Ay, bukas ng ilaw. Sige, pwede nyo napatay ng ilaw. Saraduhan ba ito? Saraduhan nyo na para hindi makuha ng usok. Dito pala yung white lady. Dito. Oo, dito siya. Yung mabayat. Oo, yung mabait kanina. Yung nakita ko. Dito siya nakatira. Dalawa lang naman kasi nakano rito eh. So, Parador po. Parador ba to? Paki-office. Lahat buksan. Ayan, nalagyan ng sapatos. Dito muna tayo. Salir. Kasarap na natin muna. Diyan naman tayo. Sa kwarto nyo. Excuse natin. Excuse me. Bilis niya ako. Paradola po. Yan. Dami nila. No. Okay lang, te. Okay lang. Dahil mawala ano. Okay. Bad spirit. Bad spirit. Okay. Sa kabila. Okay na yan, mahal. Okay. Sarado yung dito para hindi umalamig yung uso. Oo, mabuksan. Hindi pala. May screen. Ito. Sarado lang yan. Sa siya. Kahit patay niyo yung ilaw, walang problema. Sa CR naman tayo. Buksan. Dito may patay pa rin. May edad na to, yung doon bata pa. Ba't kaya yung mga ano gusto sa CR? Mga ano kasi din, malamig. Hindi CR, kwarto. Kasi malamig. Papala muna tayo. Ano yung kanila? Bigyan lang ako ng isang kandila. Yung maliit pa. Bago tayo bumaba. Meron dyan ang kandila. Kandila maliit. Yung isa. Oo, yan. Ito, magdalas ka.
Bago kami umalis maya, patayin to ha. Buksan ulit ng alas 6. Sige, patay na yan. Bababa tayo. Sige, pagka kumakit na ako, pwede na tayo lumabas yan. Wait lang ha. Lagyan natin sa pinanina, nagamot tayo dito eh. Hindi tayo pwede magkalas dito para umapit siya. Sige, hindi naman tayo. Sige, pwede nyo nang buksan yan. Pwede lang ako buksan sa isa pa. Kita. Okay, pwede nyo nang buksan. Ano mabuksan gusto? Check muna tayo. May open. Abang. May kanto pala rito eh, kulay-kulay. Kaya Pula? Kaya lagi ako yung parang nagkakatikata ko, nagkapatawa sa akin. May kanto rito, So, minsan kulay-pula. nakakatawa din ako. Ano ang pula? Sa pangalan ni Jesus, masamang espiritu at masamang elemento, lumayas ka dito sa lugar. Ikukulong natin siya dyan para malaso. Huwag niyo muna buksan. Hintay mo Huwag muna. muna siya Kaya dito siya ha. dito ka, alam mo kayo sa tagal. Saglit lang. Saglit lang naman. Saglit lang yan. Kaya pala nangangati ka rin eh. Maganda pa daw yung puti kesa itim, kesa pula. Pula. Yun din yung sinabi ko yan. Hindi siya siya ganyan. Tama nga, isa lang nakatira dito. Pangalan ba? Excuse te. Ha? Lalabas na tayo. Bakit dito sa... Dito ko lalabas ha. Lalagyan ko lang ito ng selyo. Sige, dyan ako lalabas. Diyan dirito tayo sa likuran ng bahay niyo. Okay na. Kahit yung isa kuya ay luma. Yung pinabebenta mo para mabenta. Oh, para mabenta. Kuya, may susi, mga susi na sasakyan, saka yung buong Oh, para mabenta. Para malis yung ano. Yung susi ng mga sasakyan po. Bakit natin yung plano po sana? Kala nila sasakyan ko yan. Akala nila sasakyan si Apo Sinda. At MJ, yung susi ng habit ko. Bakit sarap? Galing mo mami eh.
Sus pogi ha. Hanggang doon. Sus muna si ate. Baka gusto niyo bumili ng sasakyan. Bili nyo na. Maganda yan. Maganda. Alaga po. Maganda po ito, hindi damal daldal oh. Manual Hindi man nagamit. Kia Soul. Sarado lang siya. Ay, yung boom truck. Ayaw mo yung boom truck? Yung boom truck pa. Sige na. Mhm. Ay, Diyos ko, laki na naman ang aso ito. Na, hindi kaya nangangaga yan. Ito po, negosyo ni Kuya. Pag gusto niyo magpagano dito, contact lang kayo. Transformer. Transformer po. Lalaki. Ay, daming aso dito. Diyos ko, grabing aso doon. Lalaki, natakot ako doon. Diyos ko, riripahin ka ng asong yun. Malaki. Grabe. Mayaman mayari nung pinapakain, ang dami. Diyan lang kayo. Mga manok ni Kuya. Hindi kaya na natanong tok-tok. Dito pa lang marami, manghihi ako Kuya ha. Opo, opo. Maglagay ka sa bahay mo Kuya. Sa loob po. Oo, sa lamok. Kuha na po ako para sa inyo. Oh, maganda yan. Swerte yan sa ano, oregano. Madaming oregano pala ni Kuya. Salamat po sa lahat na nandun sa YouTube channel natin. Nag-blessing po tayo sa Saragosa Village. Thank you. God bless.